see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause March 3, hello people! Hindi ako nag-vlog pero ipakita ko lang sa inyo yung aking dinner for tonight. Ito isda. Sasabawan ko siya. Yung tawag sa Bicol ay kusido. Tapos meron siyang king prawns na 3. Ayan. Sariwang sariwa. And ayan yung mga sag. And syempre ito kay Johnny Boy. Mashed potato and yan, napakalaki niyan na beef schnitzel. Hinati ko siya sa 2. In-Instagram ko yan. And yung sa mga bata, chicken. So, yan yung dinner nila. With egg and barbecue sauce. And, ano pa ba? Bacon. And, ayan si Kuya. Suot niya na yung in-order niya dyan sa US na golf shoes. 7.5 the size, ha? Nice, yeah. Yeah. Ang bilis ng shipping. How many days, hon? 5 days? More? 7? Basta bago kayo pumunta ng Landmark. Comfy, aren't they? Comfy. Good. Nice. So, ito yung dinner ni Jan. Ito yung malaking beef schnitzel. Tingnan nyo naman. Lampas sa kanyang plato. And ang gagawin ko sana sa kanyang sauce ay creamy garlic prawns. Pero sabi niya gusto niya raw ay bacon tsaka may eggs. Kaya yung prawns ilalagay ko na lang sa aking isda sa kusido. Sasabawan ko na lang. So, ayan yung kanya. And ayan sa mga bata, lalagyan ko na lang yan ng kanin. Tapos may bacon din sila, tsaka egg. So, yeah, honey! Dinner! Yes, it's ready. So, ito yung dinner ng mga bata. Bacon, rice, chicken schnitzel, tsaka sunny side up egg. Si Sak, hindi siya mag-egg. Guys, look at my food. It's my dessert. So yummy. Ito na pala yung aking ulam. Ito yung tinatawag namin sa Bicol na kusido. Pero walang walang prawns or king prawns. Ito kasi, di ba, hindi nga kinain ni Jan. So, sinabay ko lang siya. Sa Bicol kasi, pag kusido, ulo o kaya isda. Kahit anong isda. Pero mas masarap lapu-lapu. Yung mga pang-ilalim na isda ang ginagawang kusido. Sa bahay namin. So, yan yung aking ulam tonight. Yung mga bata, andun na sila sa kanilang kwarto. So, ayan. Kain. Healthy lunch, boys. Yes, February 4. Ito yung lunch nila. Kuya, hurry up. Ayan. Chicken schnitzel with lettuce and cheese and sauce. So, yan kanilang lunch. And, ilalagay natin dito sa binigay ni Auntie Mel. Did you put your apple in your bag? Yeah. Okay. Mom, I'm always having fruit. Good, Zach? Yeah. Good. Okay. Thank you. So, dinner time. Ayan. And eto pala yung leftover kagabi na kusido. Ayan, meron pa. And, nagprito akong yung transparent na tuyo or daing. Ayan, yung buka ba. Nakalimutan ko yung tawag nito sa Bicol. Ayan. And, gamit ko na yung regalo ni Race. Ayan. Thank you, Race. My favorite, Mom. Ayan na yung sila. Oh, okay, kain na kami. Good afternoon, guys. Today is, Saturday, March 6. Update lang sa ganap namin. Bye, Bye, Han. Bye. Dinner namin is pizza. So, hindi ako nag-vlog. So, ina-update ko lang kayo everyday or kung anong ganap namin sa araw-araw. Si Kuya nagpaiwan kasi naglalaro siya ng PS. Hi. And ako, eto, gumagawa ulit ng ensaymada. Request ni Holly. Ito na sila. Hi. And, andito yung aking dough. Pinaparas ko lang siya. Where's Daddy? Oh, no, Papa. Later. Not yet. You can look here. Look. Should have got the bigger ones. The large. The extra large. Eto na yung pizza. Meron tayong garlic bread. What pizza is this, honey? Hawaiian. Yes. Give that to Daddy. And, what's this? Pepperoni? Yeah.
Pepperoni pizza. So, yan yung ganap namin ngayon. Hindi ako nag-vlog masyado kasi para maging updated na tayo. So, mga glimpse lang sa araw na may ganap kami. Tulad dito, nagpizza kami. And, eto, gagawa ulit ako ng ensaymada. Who's request that, Holly? The ensaymada? Me. Come on, kuya. Let's kain na kami, guys. Yes. So, pagbili nila sa kung saan man tong pizza galing, wala sila yung malaking bottle. So, binigyan silang 3 cans ng Coke. Okay, kain, guys. Say kain, baba. Kain. Yummy? Yummy. We are done. Si kuya na lang. Ayan, natira. Careful, ya. Isa kando naglalaro. 10:30 na, guys. And tulong yung mga kasama ko. Di ba gumagawa ko na ensaymada? And alam niyo bang nakalimutan ko sa oven and medyo nasunog yung top. Pero moist pa rin siya, soft pa rin siya. Kasi nanonood ako ng Q&A namin sa Renmark. Nag-upload na si Reyes. Ito ba? Ayan. Panoorin niyo itong Q&A namin sa channel ni Reyes. At saka sa aming lahat. Kasi meron kaming part 1, part 2, part 3, part 4. So si Reyes, ayan siya. Oh. Tawa kami ng tawa dito. And tingnan niyo yung nangyari sa aking ensaymada. Yung top lang naman naging, parang hindi naman siya sunog. Yung parang brown lang naman. Pero sobrang soft niya pa din. Oh, ayan. Oh. Bouncy pa rin siya. Ayan. Ayan. Bouncy pa rin siya. Hindi naman siya yung ano. Ito lang. Naging ano lang siya. Ayan. Oh. Nasobrahan ko yata. Kasi hindi ko agad-agad natanggal sa oven. Pero yeah. So, yan lang. So, bukas na lang ulit, guys. Alis tayo bukas. So, gagawin ko yung frosting bukas na rin. So, yun, guys. So, habang pinapalamig ko pala siya, guys. Eto na, pangalawa ko na to. Etong ensaymada na to with a twist. With a twist siya, guys. So, one day, masishare ko to sa inyo. Kita niya? Ay, hindi niya makita. Wait lang. Yan, pangalawa ko na to. Basta yan. Sobrang lambot. Sobrang sarap. Tingnan niyo. Oh. Parang cloud 9. Okay. Sarap. As in. Okay. Pinakita ko. Pangalawa ko na to. Kasi 10 yan. 8 na lang siya. Morning. Morning, guys. I'm going to golf today. Zach gonna go to the party later. It's Sunday, March the 7th. Yeah, March. Hi, guys. Good morning. And suot na ni Kuya. Nasa bed ako. Kanina gumising na ako pero bumalik ako dito. Let me see. Gamit ni Kuya yung kanyang... I can put them on the bed. They're not dirty. Ayan. Kasi bago. Ha? Ayan. And mamaya... Alis kami sa... Pero insert ko muna pala yung mga ganap namin nung mga nakarang araw. Tapos, etong vlog today. So, ayan yung mag-ama. Yung nakita yung mga short clips na in-insert ko, hindi talaga ako masyado nag-vlog nun kasi marami pang i-edit. So, ayoko nang matambakan pa ng marami. So, after nito, hindi ulit ako mag-vlog hanggat hindi ko natatapos. Or, mag-vlog ako pa konti-konti katulad ng mga short clips lang. Pag may mga ganap lang naman. Punta sila. Where you going? Where you going? Blue Lake. Sa Blue Lake sila mag-golf, hindi dito. Kasi marami silang pinupunta na golf course. Atamara? No, it's gotta go to Blue Lake. Blue Lake. Oh, mayroon kasi ng isa pa. 3 kasi yung pinupunta nilang golf course. Nasaan si Kuya? Okay, I'll see you, Han. Oh, so God. I love you. Oh, look at the kids. Yeah. Nagba-bike sila. I like that bike. Same as mine. See you. See you, Kuya. Say see you, guys. Bye. Bye. So, ako, pasok na tayo kasi magre-ready rin kami. Nagkabihis na pala kami, guys. And, malamig sa labas, umuulan. Pakita ko lang sa inyo yung suot natin today. And si Holly, wala, namatay kayo. Something wrong na naman dito sa aking. Ito yung yung pangalawa ko ng Canon na Mark II. So, ayan. Gusto niya gamitin ko yung binigay niya sa akin na bag. One day, gamitin ko nga yun. Palag-shopping ako when I go to Kohl's. Is that right? Cold. Yeah. Cold. Yeah. Why do you want me to wear that? Party?
Oh, gusto niya sa party ko yung gamitin, guys. So, ayan yung ating, sige, one day. Yan yung ating OOTD. Okay, let's go. Guys, dito na pala kami sa, sa Valley Lake. Hindi ko nasabi sa inyo, yung party na pupunta natin ay birthday ni Dion. And, The shoes? it's daddy. Humingi ako ng, cash kay Jan. Kasi, prefer talaga namin pag nagre-regalo kay Dion, cash. Kasi, ever since 3 years ago, hindi na ako bumibili sa kanya ng toys kasi ang dami niya ng toys. So, yeah. So, hindi tayo bumili ng ng regalo. Is that Dion's card? No, this is Dion's money. I want to open that. Later na. And ang dami. Nasa pinakadulo kami. Ang daming tao. And last ko palang nakita si Tin New Year, guys. Yes, eto na yung next. Ganun talaga kaming dalawa. Hindi rin kami nagtatawagan. Pero eto, may event. May party, birthday ng anak niya. So, tinawagan niya ako last week and then kagabi. I-remind niya ako. Nakalimutan ko nga eh. Akala ko next week pa. Sabi niya na, huwag kang alas 12 bukas. So, di ba? So, dito na tayo. Kasi ang daming tao. As in, grabe. As in, punong-puno. Come on, Sak. Nagpa-picture kami doon kay Sak. You should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the moon. I promise I'll be with you as soon as I find a way up. Yeah. 'Cause you're farther than a kiss on the phone. There's things about you I'll never know. I hope that one day we'll be in love when you're not far away. You really make me wanna fly. Cross my heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. When I go to sleep at night. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. I finally know the reason why, yeah. I'm never really satisfied, yeah. Waking up a paradise, yeah. Without you by my side. Imagine I walk through your doorway. I almost tripped over. Ha? Just started. Tingnan nyo, ang daming cars. Ha? What's the Allendale East? Yeah, mga vintage cars. Ang mga nandito. Parang may event din dito sa kabila. Mga vintage cars. Tingnan nyo. Ang dami dun sa kabila. Mas magaganda yung mga nandun sa kabila. May entrance fee siguro pag pumunta ka. Ayan, kita niyo yan, vintage car. And eto, ang cute din ito, oh. Sabi ni Baba, ayan, Ford. You like this car? Send it. Nagpa-picture ako dun sa red car, yung Ford. Yung may-ari, sabi sa akin, yung car niya raw is 1956. Insert ko yung, yung pictures. Dami, mag-copyright tayo. So, dito tayo pupunta, dun tayo pupunta. Diyan sa kabila. Oh, careful. Ayan yung birthday boy. Ay, so guwapo. Happy birthday. Mwah. Happy birthday. Where's mommy? Okay. Dito siya naglalaro. Hiya pa siya, oh. Tinatawag siya, hindi na makipaglaro. Nahiya siya. Ayaw pa nilang kumain. Gusto muna nila maglaro dito. Nagsisikainan na yung mga tao doon. Zach, watch for Holly, Zaki. No, you go with Kuya Sak, okay? You follow Kuya Sak. This is my beautiful friend, Rhea. No, she called me auntie. How are you? Hi, good to see you. You're going later too. Very dark. No, you look so nice. I love your photos. Oh, in Nusa. Yeah. Yeah, that's right. She's so pretty. Kain na raw sila. Yeah, he's golfing. Hi kids, come on, you blow the cake. You're gonna blow the cake now. Ayan, mag-blow na sila ng cake. Ay, ang laki ng cake. Ayan. Yung dalawang bata lang ang kunin natin kasi maraming kids. Hi! Happy birthday to you. Happy birthday, dear John. Happy birthday. Holly, look! Holly! Hooray!
thirsty? Alright. Hindi ko pa pala na-vlog yung mga food. Ang daming food. Ayan. Humba. And sweet and sour meatballs. And there's more. Baba po ni Mami's bag. Ayan si Kuya. Say thank you, Kuya, Tito. Ayan na yung mga lolis nila. Good job, Baba. There's more Baba here, Baba. Yay! This is nice. Baba, don't be shy. Go there. Have a photo. Yeah, like last year? New Year. Yeah, New Year's Eve. But before that, No, like years. because I wasn't here last New Year's Eve. Oh yeah, that's right, in Philippines. Yeah. Ang cute ng nakuha niya. Anak niya to. She is a necklace. Say thanks, Ate Ria. Yeah, wow. Look, Baba. Look at you. Look at you. Baba, look at you. Wow. Look so pretty. Say thanks, Ate Ria. Give Kado. Kado, Ate Ria. Yes. Say thanks, Ate Ria. Don't wet it, okay? Pang ilang beses na nila kinat kasi lagi niyang wini-wet. Okay, ang dami na nilang lollies, oh. Yeah, good job. More. Like this now, flick it. Like this. Tick, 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 tick. Don't wet. It's like in the Philippines, right, Tita? In the Philippines. Oh, they got him in the Philippines. Yeah, we do. Like this, Baba. Tick, tick. Guys, hindi pa ako tapos kumain. Etong batang to, tinatawag ng kalikasan. And hindi ako masyado nag-vlog kasi ang daming bata. Madaming ano ba, yung mga classmate ni Dion. Ayoko naman mag-vlog kasi nandun yung mga... Ay, wait lang. Ang ingay. Ay, ang ingay ng gate na to. Nandun yung mga parents nila. So, nakakahiya naman. So, binablog ko lang talaga sila. Si Dion lang. Okay, yung ibang Pilipina na gusto ma-include sa vlog. That's a big city, Mom. That's not big city. That's not big city, Baba. May nakikita siyang doon ba? Ayun, nakita niyo sandali. That's a big mountain. Yeah, yung mountain, mayroon siyang parang tower. Big city raw yun, no? Ayun, no? Dalhin ko muna siya sa toilet. Guys, alis na tong magandang babae. Say hi. She's pretty. Yes, you are. Alis na siya kasi may party pa siyang pupuntahan. Children's party. Children's party. Yeah. The pig. With the pig, yeah, may lechon doon. Kami kasi hindi na ako pupunta siguro. May lechon doon. Okay, magpa-picture na kaming dalawa. Si Omar. Oh, magsisiuwian na. Magsisiuwian na. Hindi ko alam yun eh. Oh, sige, hello ako kay Omar. Oh, kapitbahay daw yun ni ate. Nakikita daw ako sa vlog. Oh, Say nakikita. hi. Diba? Si Kuya Rainier. Baka si Kuya Rainier nga, nakita niya. O ako. Hindi yung estudyante ng kuya mo. Ah, estudyante daw ni Kuya. Say hi. Hello po. Shout out ka. Ano sabihin ko? Shout out yung mga names ng Omar, si Omar, yung si Bingbing, kapatid ko sa Philippines. Hello po. Sa Iloilo City. Hi mga Ilongga. Ano nga salita sa Ilocos? Ilonggo. Ano nga? Say hi. Kamusta? Kamusta din? Kamusta rin? Yun lang. Mga malalambing Ilonggo. Oh, syempre kahit galit malambing ka. Yes. Si ate. Sa mga... Sige. Oh, yeah. Magsapat din sila. Sige. Kamusta ko? Ito kami natin. Ito yung kapatid ko, magaling mag-Ilonggo. Ilonggo Ako hindi ako marunong. O, sige na, ikaw na. Dali lang ha. Oh, dali lang. Kumakain pa siya. Namit gid. Kumusta sa mga tagay na ilo dira ka? Mayong hapon na sa inyo tanan. Oh, ganyan sila magsalita. Kahit galit, malambing pa rin. Marambing pala. Ganyan yung mailonggo, di ba? African yun siya. Yes. May kaibigan, may vlog ito ng vlog na si Lyra. Si Mang Lyra. Friend ko, sa Adelaide. Vlogger nila. Really? Lai, ilong ka siya. Okay. Taga-diin siya
siya. Ganyan siya. Ay, hindi ko, Bacolod. Well, we speak the same dialect. So yeah, si Ate, nakikita ko sila ganito lang pag-party, right? New Year's Eve, and then now. Yeah. And maybe we will see each other again next New Year's Oh Eve. yeah, Chris on New Year. Yes? What's that? Ah, for Kuya TJ. Okay, get one for Kuya TJ. Kuhaan niya raw si Kuya TJ. Okay. Kuya nga, makabalot-balot. Wala na eh. This is what we do every time. Pagtapos yung party, We balot. may balot, take home. Yes. Doggy bag tawag doon ng iba. Oh, doggy bag. Ayun. Madaming food. Sayang. Sayang, wala na. Ako meron. Double purpose. Yes, I am. Do you want to say hi to my vlog? Are you allowed? It's alright? Ate, pwedeng i-vlog yung anak mo? Saan? Pwede siyang i-vlog? Anak mo? Oh, okay. Say hi. Hi, this is me. I do fart every day. Oh, no. Hey, you don't have to say that. Sak. Okay. Ayan para kay Kuya Sak. O, di ba napuno na yung bag ko? Daw siya. Ano? Hi ko sino? Hi, Jocelyn Sinlao. Sabi niya. Hi ko? Hi. Thank you po. Nanonood siya, te? Oo, lagi siya na. Oh, thank you. Si Gina Tanyedo Layasan. Gina Talego Tanyedo Layasan. Tanyedo Layasan. Hello from Australia. Josephine Sinlao. Jocelyn and Michael Sinlao. Hello everyone. Omar, hello. Thank you. Lahat ng mga taga Iloilo, hello everyone. Dami kong na-shout out. Hello. Maglilinis na kami. Ayan ang takeaway. Ang kitang lalagyan niyang puto. Meron din ako niyan, puti. Ah, ni Ria? Ah, nice. Nice. Iyo nga, tutu siya. Sugar. Maganda nga. Meron ko niyan white. Di ba may iba pa niyan, yung parang walang handle? Yeah. Kaya ano lang, very handy. Year's Eve. Alright, okay. See you. Alis na sila. See you, tita. See you. See you, mga Ilonggo. See ya. Thank you for the support. Babay sa taga-Bilia. Bye. Yes, look at. Meron kayong sanitizer dito, guys. Sumusunod pa rin kayo sa protocol. Okay, jump. Baba, how are you gonna do it? Pinapap na namin yung balloon. No, Baba, wait. Give it to Holly. Okay, Tita will help you. Yeah. Oh, go pop the balloons. Oh, naiwan. Masaya siya. Oh. Na-enjoy niya. We're going soon. Anong oras na? Ano na? 3:00 na. No. You're gonna break your legs. Come on. No. Sak, don't sak. Ay, nako, siya na talaga. Alright. Ayan, nagpaalam ako. Pwede silang i-vlog. Okay, say bye-bye na to, ate. Bye, ate. Bye. Cuddle, ate, baba. Siya yung naglo-look after kay Holly. Naglalaro sila. Say, see. Give Golly cuddle, baba. Ito si Bunso. Wow. Hindi siya umiyak. Never ko pa siya narinig umiyak. Simula nung baby, no? Umiyak. Hindi naman ano. Hindi siya umiiyak. Bye. Bye. Kiss. Tita. Mwah. See you. Good girl. Bye. Mwah. Bye-bye. Bye, tita. Next year. Bye, love. See you. Mwah. Ayan, di pa rin sila tapos dito, oh. Yung vintage cars or car show ang tawag nila. Yan, hiningal ako. Layo talaga dito. Dulo na talaga to. Doon yung car, oh. Diba? Dulo talaga siya. Doon na yung car.
Yung bata, iniwan ko sa kanya, iniwan niya rin sa iba. Iniwan ko sa iyo yung mga bata, iniwan mo rin yung mga bata dun sa iba. Ay, pagod ako. Pagod ng aking friend. Anong oras ka pumunta dito? 7:30 para makakuha ng Magandang spot. O, 7:30 siya, nandito na raw siya, 7:30. Hindi ba dito umulan? Umulan sa amin. Umulan. Lakas ng ulan sa amin, tapos malamig. Malamig, di ba? Tingnan mo siya, oh. Naka-ano siya, nakahangin. Balikan natin yung mga bata. Hinihintay na lang namin yung mga Mama ng parents ng ayan na sila, oh. Ayan na. Hinihintay lang namin yung parents ba ng bisita niya. Yung classmate ni Dion. You want noodles, rice? Hinihintay niya si Kuya Dion niya, oh. Is that your gift for Kuya Dion? Nagpalit mo tapaugan ng kuwan. Kanina niya pinahanap si Kuya Dion. Takeaway container para sa mga Say happy birthday, Kuya Dion. wala. Cuddle, Kuya Dion. Cuddle. Oh, nahiya siya. Nahiya siya. Happy birthday. Uy, kadol ba? Cuddle, Kuya Dion. Happy birthday. Uy! Kadol first! Yeah, TJ's golfing. Dinanap daw si TJ. Wala si Kuya. Wala si Kuya. How much? Wow, you got money, oh. Dito. Tingnan mo siya, oh. How much? Yeah, mom would like to see. Can I say? And your mommy will keep all your money, yeah? Yeah, that's for your lessons. Nagda-drum lesson pa ba siya? Hindi na. Guitar lesson, Guitar. Pian? Wow, Roblox! Roblox coin! Take that one, love. Hoy, mawawala. Give it to your mom, baba. Uy, bit-bit niya sa... Maglalaro siya, oh. Kunin mo kasi maglalaro siya, oh. Nasa treasure. Ihatid sa treasure. Nalala na namin. Hi, Auntie Wiwi. Wala. Wala kasi si EJ Boy ng work. May work siya. Congrats sa EJ Boy. Nurse na si EJ Boy. Congrats. Thank you. Para sila nurse. Kaya naman kayo. Can do it. Takot siya. Come on. Come on. It's alright. I will hold your hands. Go, go, go. Ito na lang. Come on. Wait. Yeah. Okay. Let's go. Bye na kami, guys. And si Jan, ayun, pagdating ko, siya naman yung umalis. Nandito si Kuya. Laro siya ng PS4. Maganda tayo, what's in my bag tayo, guys. Kasi amoy ulam na yung aking bag. So, ito yung laman. Si Mushi, baba. Amoy ulam na si Mushi. Laban natin to. Ang daming tira. Nagpaluto kasi si Tin sa isang Filipino. Nagpaluto na lang siya. So, meron tayong masarap to. Ito yung beef stick. Masarap siya. Tapos, hindi ko alam, pero may sauce siya. Meatballs. Meatballs ba to? Meatballs? Yeah, meatballs. So, meatballs siya, guys. Sweet and sour meatballs. And my phone. Car key. Ay, naku. Amoy ano siya. Baba. Amoy onions. And, Kuya, si Sak ang nag-ano nito. Say thanks, Zachary. For your lolly bags, oh. Your lolly bag, oh. Kuya. Ang daming laman. Ayan. Say thanks, Zachary. And may dala akong suklay para sa bukban ni Holly. Then, lipstick. Ito yung gamit ko. Ha? Oh, sorry. Yung ano to, yung dip, hindi ko na tumano. Lip dip na So Good. So, ito yung gamit kong lipstick ng Sunny Space. What? Ayan yung panlinis ko sa shade. This one? Ang cute nitong lolly. Yung parang nagagawang necklace, ha? Daming lollies. O, diba? Daming lolly. Daming lollies. One And- drop, Mom. Okay. Ang gamit ko rin pala sa aking face is etong Sunny Space Take this one. na air blush na moon yung shade. Ayan. So, yun lang. Yun naman. Ano yung ko to? Punasan ko si amoy ano siya. Amoy ulam. So, yun na yung vlog natin for today, guys. So, yun yung ganap namin today.
Okay, hindi ako masyadong hindi rin ako masyado pala nag-vlog doon kasi maraming bata na invited na classmate ni Dion. So, at saka nandun yung mga, usually talaga, pag may party, dinadraft lang yung mga bata. Pero doon kasi ang daming handa. So, nagpaiwan na yung mga parents and gustong-gusto nila yung food natin na mga Filipino. At saka yung mga dessert. Kasi kakaiba sa kanila, nagustuhan nila. So, i-end ko na yung vlog guys. And hindi mo na ako mag-vlog kasi marami pa talaga akong pending na mga vlogs. So, ang gagawin ko lang ay tulad nung in-insert ko na mga, kung ano lang yung ganap namin, mga short clips na pag may ganap talaga sa araw na yun. So, yun lang ang gagawin ko. So, yun na guys yung ating vlog for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog! And nakalimutan ko ipakita sa inyo. Ito yung ginawa kong ensaymada kagabi. Hindi ko pa siya nagawa ng frosting kasi nga umalis kami, diba? So, siguro mamaya or bukas. So, yun na guys. And alam niyo ba yung buko nag-green? Kahit gumagamit ako ng purple shampoo. Tingnan nyo, nag-green siya. Oh, hala. So, yun na guys. Thank you. Bye!